Nasa linya natin, Albay Congressman, dating Governor Joey Salceda. Wala pa halos itong tulog. Nalaman ko, 3:00 ng madaling araw umuwi sa kanilang bahay sapagkat mukhang inabot ng madaling araw sa pag-aapruba o pag-deliberate ng National Appropriations Bill para sa 2019. Congressman Joey, Diyos marhay na agatabi sa imo. Diyos marhay na aldaw sa pinangmotibay na government technocrat. Ikaw ba nakatulog na? Konti, kasi actually inabot ng 6 a.m. Inaabot kayo ng 6 a.m. tapos magre-resume kayo what time? 10? 9 o'clock? 1 o'clock. O, pwede ka pa matulog pagkatapos ng interview. Bakit tinawag natin? By the way, congratulations na pagtibay na sa third and final reading sa Kamara yung baby ho ninyo sapagkat kayo ang principal author nito. At ito na yung matagal niyong sinasabi. At siyempre, pasalamat sa ating Pangulo sapagkat may tulong dito ang Pangulo sa pagtutulak. Pero bakit tinawag ninyo na parang Albay model ang ginawang DRR o Department of Disaster Resilience? Alos kasi yung kung anong ginagawa namin para ma-achieve ang zero casualty. Parang in-abstract natin para ma-replicate siya sa buong bansa. But at the same time, yung pagkatawag ko dyan bilang Albay model ay bilang mapabilis po yung understanding kung ano ang dapat gawin para po mas ma-achieve natin ang national goal sa gitna po ng lahat ng peligro na kinakaharap natin. So, ito para lang po makapagpabilis po na paliwanag ito po sa kung anong buod ng bagong batas. Alright. What is Albay model, Mr. Congressman? Mas mabuti ko ano po yung DDR. Okay. So, pero anong pinaka-objective dito? Zero casualty. Ano pa? Zero casualty. Ito yung pinaka-importante rito, no? Pinaka-objective ko bakit nag-create tayo ng ganito para magkaroon ng zero casualty. Alam na natin lahat na sa Pacific Ring of Fire tayo kung saan nandiyan pa yung mga bulkan, nasa seismic belt 2 tayo, kung saan 50% na lahat ng earthquake nandiyan. Kaya kasama na po dyan yung epekto dito ng tawag ay tsunami. Nandiyan po tayo sa doormat po ng climate change na pinapanganak po lahat ng bagyo dyan po sa may malapit po sa eastern side ng Pasipiko. At tayo ay parami ang tao sa bawat square kilometer ng bansa dahil po sa populasyon natin at rising urbanization. So, alam naman natin pag ganyan, pag pumasok ang isang ganitong mas mahirap po ang kailangan gawin upang mapasiguro po ang sana po ay ng ordinary mamamayan. So, ang ibig sabihin po niyan, dahil given siya, kung anong gawin mo tungkol dito, yun ang mas importante. Kasi given na nga sila eh. So, it's essentially what you do about them that essentially shapes the complexion of the national welfare. So, itong DDR po ay isang bagong malangkas o isang bagong institution upang mas lalo natin maharap ang mga epekto ang consequences po ng mga natural disasters. Ano bago dito? Ang kinaibahan po nito doon sa dati, so bakit pa kailangan ng bagong department? Dahil kailangan po natin ma-elevate po yung status o yung stature. Nabawa po sa kabinete, hindi po nauupo dyan yung sekretaryo ng DDR, ngayon ay OCD director. So, lahat po ng mga programa, proyekto na dumadabo sa kabinete, hindi po nabibigyan po ng sufficient pass-through. Based po doon sa mga prinsipyo kung ano po ang nakakapagpataas o nakapagpapababa ng risk ng ating pong, ng ating development programs. Ngayon po, dahil secretary siya, mauupo na po siya ngayon sa kabinete kasi may portfolio siya. Pangalawa po, yung kinabahan po nito doon sa Republic Act 10121, dati po, ang yung batas na yun po ay inayos po na magkaroon ng mga permanente na mga departamento sa bawat LGUs. Subalit po sa national level, nagkaroon po ng council na renew po according to a task group or a committee na may committee po on
disaster mitigation, yung pag-reduce po na ang chairman po ay ang DOST, meron pong disaster preparedness, ang chairman po ay DILG, yung disaster response, nandiyan po yung DSWD, at disaster rehabilitation or reconstruction, nandun po NEDA. So pinag-hiwalay po at may mga miyembro sila sa bawat committee. Sa pananaw namin na hindi kakayanin ng ganitong organizational development as OD structure or OD philosophy, ang rising intensity and of course frequency ng mga natural disasters, although we don't consider climate change or typhoon because it is a result of global warming na gawa-gawa anthropogenic o gawa-gawa ng tao, yung pagbuga po ng carbon. So ang ginawa po na buong phase from all four thematic aspects, mula po sa pagbaba ng peligro, risk reduction, yung pag-warn o ang preparedness, pati na po o yung paghahanda, tapos po yung pagre-responde, pag nangyari na yung sakuna, ay nangyari na po yung peligro, at yung pagpapanumbalik po o recovery and reconstruction, linalagay lang po sa isang departamento. So, nasa kanya na lang po, magkakaroon po ng Parish Advisory Board kung saan po magkakaroon siya ng mga call-out powers sa other departments kung kakailanganin po niya yung tulong. So, meron ng isa pong in charge sa lahat po, ini-integrate po lahat ng aspeto ng 4 na thematic areas po ng disaster risk reduction po. Alright. Yung Bureau of Fire, Box, and Pag-asa, nung mga nakaraan, ito ba nasa ilalim na? Malaki po yung debating niyan. Tingin ko hanggang Senado aabot niyan. Sa buong mundo kasi, pag manood ka ng kahit ano pong report tungkol sa disaster, talaga ang nagre-respond sa buong mundo ay Bureau of Fire na talaga. Halimbawa, yung FEMA sa United States, yung Fire Administration ay under po ng FEMA. Kung sa Australia ka pumunta o makita mo sa California, halimbawa, pag nagka-forest fires, makita mo po doon Bureau of Fire. Siyempre, pag nandun po ang pangyayari po yung mga floods also doon sa Northern California, Bureau of Fire, o yung, ang ibig kong sabihin po, kasi yung Bureau of Fire, compatible po siya dahil hindi katulad ng police na talagang regular po nagpo-protect ng lives at saka mahabol ng mga kriminal, o yung AFP na naghahabol po ng mga enemies of the state o nag-maintain po, nagtumutulong na rin po sa internal security. Ang Bureau of Fire po nag-aantay na magkaroon ng sunog. Hindi naman sa minamaliit ko. So yung buong organization na po yan may oras at pwede yung patuloy. So ibig sabihin yung kalaban talaga nila from the very start is a small level disasters like yung disaster po dyan sa may sunog dyan sa ano. So, yung pagpili po na Bureau of Fire is actually an international, modern, is already a standard na halos lahat po ng boots on the ground ng isang Department of Disaster Resilience will be the Bureau of Fire Protection. Alright. Yung Pag-asa ho ba, dapat alisin sa DOST at ilipat dito sa DDR? Nung nagkaroon po na malaki pong dyan kumbaga, debate, kasi talaga, early warning. Kasing early warning, pati po yung warning communication, makikita niyo po na mas maganda kung, bawa ngayon, yung Pag-asa, kung meron siya nakita malaki, pupunta muna si secretary niya, utusan siya. Bawa sa Yolanda, yun nga yung typhoon Haiyan. So, hindi siya basta-basta po makakaano. Kung nasa ilalim sila mas integrated o mas nakapaloob po. So, ibig sabihin, yung response structure ng Department of Disaster Resilience ay mas, basta kapag binasa mo po ang home site ng Pag-asa, nakikita agad kung anong role nila is to mitigate disaster arising from climate. Pag tinignan mo ng T-box, ganun din po nakalagay sa homepage nila to mitigate disaster. So, ibig sabihin, sila talaga ay pinanganak para at pag tinignan mo po sa United States, ay ang National Weather Service, yung NWS, ay under po ng Integral. Department of Trade. Department of Trade.
Ang USGS naman po ay under po ng Department of Interior. So, kumbaga sa evolution po ng organizational design, talaga papunta siya kung sinong gumagamit sa kanila. Kasi yung science, kumbaga context nila, pwede naman po ma-maintain through certain institutional arrangements na kung saan continuous po ang pag-feed po, in this case sa DOST, halimbawa, ang pinaka-instrumento po ng DOST is the grants and aid. So, ibig sabihin, para po yung mga sa research and development institution, pwede naman po yung continuous. Pero yung service institute nila, na siyang umaharap sa tao, maharap po sa mga kapwa-ahensya ng gobyerno, kailangan po talaga ma-integrate na po siya sa DR. It will be a continuous debate and I'll be very happy to engage. But right now, yung napagtibay ho ninyo sa third and final reading, ito bang Bureau of Fire, fuel box sa Pag-asa ay nasa loob na ng DDR? Opo. Okay. Alright. Calamity funds, Mr. Congressman, yung calamity Ngayon funds... po yung calamity fund kasi nakadistribute agad. Aha. Kahit hindi kailangan. That's right. Pero may presumption doon na yung quick response fund po nilalagyan kagad yung DPWH, yung DSWD at saka yung DOH para po pwede nila gamitin. So, ang pananaw ng komitiba, collective wisdom ng Congress, dapat yung buong National Calamity Fund, Disaster Resiliency Fund, yan na po ang bagong tawag, dapat nasa accountable kasi yung Department of Disaster Resilience. So, accountable na siya na walang namamatay at mabilis po ang pagpapanumbalik po ng hanap buhay at buhay ng ekonomiya ng mga lifelines po ng tao. So, sa mga tuwid, kung kakailanganin niya po ng eksperto, di pwede naman po niya, at ito yung kailangan ngayon, ang DSWD, may sarili po silang tinatawag na Dream B. Ito po yung nagmamahala po ng National Repacking Center dyan sa Taguig. So, yan po yung nililipat ngayon sa disaster dito po sa Department of Disaster Resilience. Liwanagin ko lang, Congressman Joey, yung calamity funds sa mga LGU, mawawala na sa kanila? Hindi po. Akala ko yung national calamity fund. Kaya natawag ko national. Yung kanilang calamity fund kasi calamity fund yan kasi nagagamit na siya bago pa dumating yung calamity. Right. Training, so, ang tawag capacity. Po doon, disaster risk reduction fund na. So, inaakyat po ito from 5 to 7%. Okay. Pangalawa, yung pwedeng paggamit ng pondo para po, halimbawa, ipagawa na yung drainage canal para pagdating ng bagyo, hindi na bumaha, inaangat po from 70 to 80%. At pangatlo, mayroon po special parang national assistant, capacity building assistance po sa mga 3rd to 6th class municipalities na hindi sila makapag-cope up sa demands po ng kanilang paghahanda ng kanila pong lugar at komunidad. So, meron pong special fund to be created. At pang-apat, binibigyan po sila ng 5 taon na exempted po sila sa PSCD. Nga po ang nanging dahilan kung bakit hindi nila na-implement yung Republic Act 10121 na hindi ho nililipin itong batas na to kundi ina-amend lang na para po may mga LGUs pa kasi po na hindi po permanente at hindi departamento ng kanila pong local government unit ang Disaster Risk Reduction and Management Organization. So, binibigyan sila ng 5 taon para na-exempted sila at pangalawa na sa PSCD ng Republic Act 71. Alright. Congressman, anong ina-expect natin? Ngayong taon ay maaring mapagtibay na ito? Ito lang po, halimbawa, nakita niyo ba yung ompong, yung dalawa kanya, I don't know kung directly yung isa, pero post-ompong and yung directly after ompong, halimbawa yung si Togon. Yung NGB, yung Mines yung kanya pong geohazard unit, ay tatanggalin po, ipapasok po sa DDR para nakafocus talaga sa hazard. Pati yung NAMRIA, mapupunta ba ito sa inyo? Hindi po.
Hindi po. Yung geohazard unit lang para makapag-focus siya at saka hindi siya maging capture ng mga mining interest kung nasa ilalim po siya ng Mining Geosciences Board. So, both of them are actually mining concerns. Both Apo, yung doon po sa Cebu. At saka nakita mo doon, nag-work yung Republic Act 10121 dahil yung mismo pong Disaster Risk Reduction Management Council talaga nagpapalabas na at saka papaano at may bigay naman po yung lahat ng mapa sa kanila. Subalit po yung pagpapatupad. So, kailangan po ng ngipin at saka ng assistance from the national government to help the local government unit implement the national disaster contingency plan. So, yun lang talaga yung kulang. Bawa, right before na August 29, right before po manalasa po yung OPO, nagpalabas po yung NGB doon po sa Region 7 na walang risk post. So, ngayon, ngayon ang tawag MGB Geohazard Unit, yun po ang iti-take over o mapupunta po sa DDR para ka-focus talaga siya sa hazard at hindi po siya mamimix doon sa masasabi nating resource management aspect ng MGB, which is mining. Alright. Yung pagbibigay po ng permit to mine. So ito po talagang katingin lang siya, hindi yan pwede kasi may mangyayari pag ganyan, pag magkaroon ng malakas na ulan, baka may mangyari. So, kumbaga, titingnan mo na hindi ho natin pwede pagbawalan ng bagyo, hindi natin mapipigilan na rasay ng daga o earthquake, pag landslide. Pero, you can avoid tragedies. Right. Sa tama po na warning, sa tama po na mga contingency plan po. And preparations. All right. Congressman, kayo ay ilang ulit na tumanggap ng parangal sa international community, United Nations and many others. Ito bang ginawa ninyong Department of Disaster Resilience ay pwede nating ituring na nandiyan na, invalid na dyan yung best practices sa iba't ibang bansa? Kasi doon pa lang sa Republic Act 10121, actually, pag tinignan niyo po, nakabase din po yung sa Albay model, kung saan po, Albay was the first LGU-run, organized, and managed na Permanent Disaster Management Office, I think siya. So, yun po ay ginawang batas to Republic Act 10121. Ngayon naman po, ang sinasabi natin, yung pagbubuo po ng a more approach rather than through a management council, the NDRRMC, just a council na may secretariat called OCD, pero siya po ay nakakapag-text. Pero ang sinasabi namin na ngayon, talagang buong-buo yung pangangatawanan ng Department of Disaster Resilience, ang kanya pong role sa pang-araw-araw na buhay ng ating pong mga komunidad at nating mga pamilya. Dahil hindi lang siya basta council, kundi isang tao at may tao. Ibig sabihin talaga siya ay isang institusyon. May single point of responsibility, institution at in other words, pag binasa mo po, very clear, is the primary national agency to organize, lead, monitor, and control the reduction of risk, the preparedness for risk, the response to risk, and the reconstruction for reconstruction better forward. So yung reconstruction, which means kasama yung rehabilitation, siya pa rin ang primus inter pares? Hindi na ganun. Siya na mismo talaga magpapatupad. Kung kailangan niya yung ibang departamento, meron siyang call-out provisions. Ang ibig kong sabihin, hindi katulad nun, halimbawa sa Yolanda, you need to organize OPAR, o kung dun sa Bicol Sarimi, you have to organize Bicol Care. Ngayon po, automatic po, sila po ang gagawa po ng rehabilitation plan kasi they should know the risk from the start. They know the, kung sabihin, yung pre-disaster. Nasa kanila yung data. At saka, very clear, hindi na kailangan ng presidente na mag-open pa mag-create pa ng mga new task forces. May mga because committees actually, in this sense, na meron kang strong core. Okay. It becomes actually a better coordinative mechanism kasi mayroong point of may isang point of
may fulcrum Okay. in essence kung saan mapupunta po yung recommendation o yung deliberation ng isang committee. In summary on this point, Congressman, pwede bang ituring na super body ito? Ay, hindi po super body eh. Nangyari lang po dito, iangat pa lang po natin yung sa ngayon na balangkas sa isang antas na mas patas po o mas angat ng konti o mas angat ang buong Pilipinas bilang isang nation state in confronting the risk of climate change and other geological hazards. So, kasi sa ngayon, yung kulang po sa stature yung OCD bilang sekretariat ng Right. NDRMC at yung NDRMC ay hindi rin sapat dahil po sa napaka-diffuse po yung kanya po. So, we miss a lot of information dahil po iba po yung committee sa para sa ganito, para sa ganyan, para sa ganyan. So, marami pong committee di pestejos. Alright. Congressman, one final point. Sa harapan ko ngayon, napahig ang Philippine Star, ang banner story, world crude prices grace $83 per barrel. Sa harapan naman ko ang Philippine Daily Inquirer, higher fuel prices add to burden of consumers. At sa harapan ko din ang Malaya Business Insight, oil prices up to 4-year high. Saan tayo patungo, Congressman Joey? Actually, pag binalikan mo po yung administrasyon ni Presidente Gloria, yung inarap po niya ay umabot po ng $147 yung world crude prices. Yung piso po noon ay nasa 50 din, 52. At yung rice price $800 to $1,000, di katulad ngayon nasa $400. So kakayanin po natin yan. It's really how we just manage ang ating pong various factors na under the control. So may mga, kumbaga sa pananaw ko po, that we can beat the devil of inflation. Yes. Alright. Sabi ng magpupulong yata ang Development Budget Coordinating Committee at mukhang batay sa report na natanggap natin ngayong umagang ito, despite of this inflation rate, oil price, external factors, pwede para umabot sa 7 to 8% ang economic growth bago matapos ang taong ito. Do you agree, Congressman? I need to give it up. Kasi parang sasagarin mo pa, tapos pangalawa, baka maging counterproductive pa kung talagang habulin mo pa yung growth na yun. Ang importante lang po ay magkaroon tayo ng reset sa ating po economic targets for this year, for the medium term, essentially for the next 3 years, na mas given the external headwinds na nangyayari po sa buong mundo, para po mas proportional ang ating ambisyon sa kung ano what is being allowed really by the markets where we operate. So at the same time, it is more functional for all the players in our private sector, the stock markets, the banking sector, and the ordinary consumer, the households, the labor force, para we set we are able to set expectations so we can mas madali po pagkaisahan kung ang isang ambisyon po ay talagang hindi naman madali pero at least kakayanin. Alright. Congressman, yung bang ginagawa ninyong budget ngayon para sa 2019 addresses... Kaya pa po justify po sa despite that there will be changes in the assumptions. Okay. But generally naman kasi po, yung peso is actually 8.8 billion positive. Bawat piso po na mag-depreciate ang peso actually positibo kasi may mga income po ang national government na dollar denominated. Hindi lang to OFW. May mga financial transaction tayo with sa buong mundo na mga kinikita po tayo na ang bawat piso po na depreciation ay kumikita po ang national government. So, pwede ko po ipaliwanag isa-isa yun. Pero in general po, pag tinignan mo lahat po ng factors, mukhang kaya pa po ibig sabihin, feasible pa rin po yung 2019 budgetary framework and macroeconomic. Kasi ako yung nagde-defend kasi ako nautusan ni Speaker na in general na magsagawa po
nung pagpatakbo po ng approval po ng budget ngayon po sa lower at sa malaking kapulungan po. All right, Congressman, it's about time. Yeah, go ahead. In general po, I think given the external headwinds, the external factors, and of course our own internal dynamics, economic dynamics, I think the role of the budget as the highest of our national aspiration, we can still be performed by the 2019 national budget. Congressman Joey Salceda, maraming salamat at as usual, marami kaming natutunan sa inyo sa umagang ito. Matulog na ho kayo! Hindi naman. Matulog na ho kayo. Yung elegant. Congressman Joey, just mabalos. Hindi ako quotable ngayong araw na to. Thank you, Congressman. Salamat po.